good evening for today. Yun, mag-unboxing tayo. In-order to ni Babe sa Shopee dahil kasi gustong-gusto ko tong items na to. Ito yung Real Infinity Beef ngayon. Yung uso ngayon na napapanood ko sa YouTube. So, syempre, nag-search din ako ng mga ganito, kung ano yung mas magandang beef na gamitin. So, napanood ko naman sa mga nagbablog nito ng items na to. Okay naman siya. So, dati kasi nag-UOC talaga ako, guys. Pero, nung nag-abroad ako, nag-stop na ako. Siguro mga 3 years. Tapos, syempre, si Babe, hindi naman siya nagbibisyo. So, yun. Talagang, totally nahinto na yung pag-UOC ko. Mga 3 years na din nakalipas. So, yun. Dahil nga, gustong-gusto ko tong items na to, pinabigyan ako ni Babe na orderin to. So, ngayon siya dumating. Inorder ko sa Shopee. Pero, ilalagay ko na rin dyan sa description box kung saang shop ko siya nabili sa Shopee, ha. So, yan guys, samahan nyo ako. I-open na natin. I-unbox na natin kung talagang maganda ba to siya. Kasi sa mga napanood ko, okay naman. So, ngayon, ako naman mag-unboxing. Try natin kung talagang maganda siya, diba? Check natin, guys. Samahan nyo ako unboxing siya. So, nag-order din ako, guys. Kasi, syempre, oso to, diba? Yung sabitan niya. Para hindi siya, para kung saan man ako magpunta, bit-bitin ko lang siya. Sasabit ko lang siya dito para hindi siya masira. Parang order ko nito, guys, is 120. 120 pesos siya. Yung lagayan ng Real Infinity. So, yan guys. Open natin siya. So, kanila lang ito dumating. So, nasa trabaho ako. Tapos, si Bibi yung nag-receive nito. Siyempre, excited. Kasi, syempre, pumayag siya na ito yung gamitin ko. Meron to yata siya guys, nicotine. Pero, 3% lang naman. Hindi naman katulad ng yung sa sigarilyo talaga. Taas yung naman guys. Taas yung nicotinol. Kaya, try natin kung okay ba to. Ayan guys, binubuksan ko na siya. Talagang, grabe si sealer, oh. Talagang balot talagang sobra yung pagkabalot niya. Ay! So, sorry, tumalbog. Ay, ito siya guys. Oh, yan. Yan. Ito na yun siya guys. Ito na yung laman yan. Relax pala. Relax Infinity. Yan. Relax Infinity. Tapos yan guys, yung kasama. So, unboxing natin. So, ito na yan guys, yung Relax Infinity. Tapos, ito na yung kasama niyang pads. Yan, ito. Ito yung pads. Kumbaga, ito yung magiging parang UC. So, buksan na natin guys, ha. Buksan na natin kung anong loob niyan. Loob nito. Mura lang to guys. Kasi itong in-order ko sa Shopee, to siya, may kasama ng pads, kaya nakamura ako. Kasi pag yung ganito lang yung bilihin mo guys, siya, 1.3, 1.2, mga ganun. Tapos, yung itong pads naman guys, naman 220 ata. So, pinapili ako sa Shopee yung sealer doon na yung ito na lang din yung bilhin ko magkasama para mura, 1.3. Tapos sinamahan ko rin itong sabitan niya para kasi pag lumabas ako, lalagay ko lang siya, isasabit ko lang siya dito guys. So buksan natin guys kung ano ba yung laman nito sa loob. Ano ba to? Yan guys. So, ayan, diba? Parang parang iPhone lang. iPhone lang yung style niya, guys. Parang iPhone lang ng lagayan. Ayan. Mayroon din siyang guys, menu. Kung paano siya gamitin. Mayroon din siyang menu, Yan. Yan, guys, Mayroon din siyang menu. Paano siya gamitin. Ayan. Tapos, meron pa ditong isa. Bali, 3 to eh. Ayan, May menu din siya, guys. So,
hindi ka malilito kung paano siya gamitin. Yan. O, diba? Tsaka ito yung pangalawa, guys. Yan. Yan. Hindi ka malilito kung paano siya gamitin kasi mayroon naman siyang susundan paano siya gamitin. So, ito na siya, guys. Yan na siya. Ayan. Ito na siya, guys. Yan. Yan na siya, So, yung in-order ko kasi kulay black kasi ayoko ng ibang kulay. So, kaya black yung in-order ko, guys. And then, meron din siyang charger. Pero wala siyang kasamang adapter. Yung wire lang yung kasama niya. So, meron naman ako mga adapter dito. Ayan, yung lagayan niya, diba? Parang iPhone lang din siya, guys. So, sunod natin bubuksan, guys, is yung pads niya. 220 to siya, guys. Siyempre, ang alam ko kasi, na siya, 600 hits na siya. So, medyo matagal-tagal nang gamitan yung guys. So, syempre, depende sa paggamit nyo yun. Kung maya-maya kayo hits, mabilis lang siya maubos. Pero kung minsan lang naman, siguro medyo matagal naman. So, pag naubos, order na lang kayo ulit doon sa seller na mapipili yung bilhan ito, guys. Tsaka siguraduhin nyo rin yung mga asawa nyo papayag na gumamit ng ganito. Diba? Mas maganda na yung pumapayag yung natin, asawa natin, bago tayo gumamit ito. Ayan, guys, mayroon din siyang mayroon din siyang menu kung paano din to gamitin yung pads. Ayan, user agreement. Ayan. May nakalagay din sa likod na guys, disclaimer. Yan. So, ito na yun siya, guys. Tingnan mo yung lagayan niya, parang parang lagayan ng gamot, diba? Yan. Diba? Hirap yung buksan, guys. Dapat dito, haba yung kuko. Para mabuksan agad. Kasi yun, gamitin na lang natin ito para mabuksan siya. Medyo mahirap siya buksan siya, guys. Yun. So, ayun na, guys. Nabuksan ko na siya. Nakapal din kasi yung cover nito, kaya medyo mahirap siyang buksan, guys. So, yung pinili ko, guys, strawberry flavor. Kasi, yun yung gusto ng asawa ko, strawberry. So, try natin kung Tapos, guys, syempre, pag ikakabit nyo siya, tatanggalin nyo din to. Yan. To. Diba, may double siya. Takip din siya. Tapos, tanggalin nyo rin yung dito sa ilalim. Ayan, Itong sa gitna, yan. Tanggalin nyo, guys, para mailagay nyo doon. Ayan. Ito na siya, Ito na siya, guys. Yan. Tanggalin. Tapos, lagay natin dito. Yun. Nagba-vibrate pala siya, guys, kapag ilalagay mo to. Ayan, tama. Nagba-vibrate siya, guys. Ayun. Tapos, umiilaw dito. Syempre, tanggalin mo yung dito sa taas. Ayan. Sobrang bango niya. Tapos, guys, pag gumamit pala ng ganito, kailangan nakaganito lang siya. Hindi yung nakadapa, yung nakaganon. Kasi pag nakaganon siya, guys, masusunog daw yung niya sa loob. So, try natin mag-hits. Ang lamig. Mentol kasi ito, guys, Mabango siya. Tapos, masarap din yung lasa. Parang candy lang. So, yun lang, guys. Ganun lang yung niya. Ganun lang yung pagkabit ng tama. Tanggalin yung doon sa ilalim. Tsaka kasi, to, guys, meron siyang sa loob, Yan, yung dinidikitan. Neto. Yan. So, yun lang. Sana nakatulong ako sa inyo. So, order na kayo, guys. Lagay ko na lang dito sa description box ko kung saan po siya na-order. Thank you, babosh!